Good evening mga kapatid. Kumusta kayong lahat? Habang tayo naghihintay, umawit tayo. Ito lang talaga ang ginagawa ko na gustong gusto ko yung umawit. Gustong gusto ko yung pinapapurihan ng Panginoon. Amin nga pinaswan, a group of dagat ka, ikan kantada ka, iyan na layo. Manipot kay punganay, kanamin nga namati, ikan kantada ka, iyan na layo. Nagan mo, sukang at nagan mo, kaya natano ko Diyos, mawakas minggo. Amin nga, pagkaryan, amin nga, kinabak ng o Diyos, mawakas minggo. Dagitin ang pagkantanta, amin nga pinarswan, pagdaydayaw da, tatagay da ka, nasanpan ka, awan patinggalan. Amin nga napakawan, amin nga nasupot, ikan kantar ka, iyan tayo. Amin nga nawayan, nga anak ti Diyos, ikan kantar ka, iyan tayo. Ikan kantada ka, awanin ka na, dagiti ang pagkantanta, aming nga pinarswan, pagdaydayaw da, itagtagay da ka, nasanpan ka, awan patinggalan. O Diyos, ipangag mo, parararami, nasanpan ka, nahari, agnanayag na, nasanpan ka, awan patinggalan. Nagan mo, sa kangatwan, nagan mo, kaya natano ko Diyos, awan kaspin mo. Amin nga, pagkaryan, amin nga, kinabak ng o Diyos, awan kaspin mo. Jesus, nagan mo, sukang atwan, nagan mo, kaya natano ko Diyos, awan kaspin mo. Amin nga, pagkaryan, amin nga, kinabak ng o Diyos, awan
Pag nangyayad na nasaan man ka, o ang